Lucifer, dito sa atin pong binasa, kanyang tinukso ang mga anghel. At sabi niya dito na may mga kasama siya at one-third ng anghel doon sa langit, mga kapatid, ay kanya po itong na isama sa digmaan. At sabi niya dito sa verse 9, at itinapon ang malaking dragon, ang matandang ahas, ang tinatawag na Diablo at Satanas, ang mandaraya sa buong sanlibutan. Siya ay itinapon sa lupa at ang kanyang mga anghel ay tinapon kasama niya. Dahil doon sa kanila pong sa digmaan ito, sa labanan doon sa langit, sa pamagitan ng Diyos, sa gobyerno ng Diyos at sa panukalan ng kaaway na ito, sila po ay hindi nagwagi, mga kapatid. Hindi po sila nanalo. Kaya siya po ay pinalabas mula sa pintuan doon sa langit na yun. Sila po ay wala ng pagkakataon para sila po ay manahan doon sa lugar na yun. Kaya sila ay pinaalis ng ating Panginoon. Sa verse 17,